Hello, we're back. Hi guys, a beautiful day, Mike Francis. So, guys, it's about time siguro para magkaisa na tayo kung ano mga dapat natin, kung sino kung gusto natin. Kaya huwag kayong mag-alinlangan kung sino ang gusto nyo. Sa ano? Mike Francis for M1 TV. Hi guys, akala nyo kung ano na ano. This is Mike Francis once again and coming back for a new episode of video. So right now guys, we're gonna have a unboxing with this order from Shopee. So what's this guys? So later on, tumutok lang kayo at ating pong bubuksan ito. Okay, babalik ako. Diyan guys, there you go, a brand new welding helmet. There you go guys, tuloy-tuloy ang unboxing natin. Bubuksan natin at i-reveal ang bagong-bagong welding helmet. Okay, para tayo magbubukas. There you go guys. Diyan. Ito na yung mga accessories niya guys. Ito na yung parang kinakabit mismo sa ulo. So may assemble natin yan. And ito na yung mismong pinaka helmet niya guys. Yan. I-test natin na. I bought this from Shopee with the price of $495. So let's test this one. Sabi nila ito automatic siyang dumidilim. O kaya yung parang meron siyang solar adjustment pag ginamit mo siya at once na nakakita ng o kaya naramdaman niya na mayroong parang liwanag ng welding rod at nagwe-welding, kusa siyang dumidilim guys. So later on guys is papakita natin kung tama ba yung sinabi at kung aprobado. I'll be back mo. So we're back guys, there we go. Na-install na natin yung mga parts niya and completely nakalagay na siya at fitted na guys. So here we go guys. Let's take a look at the front side of this welding helmet. Okay, what is the detail over here? So as you can see guys, we have yung additional parang plastic film. It is siya tayo nilalagay sa may bandang harapan niya. We're going to fit this one in here. So meron siyang instruction guys. Kailangan pag gamitin mo kailangan gwapo ka. Yan yata ang sabi. No, just kidding. So pag lalagay daw to guys in Tagalog, you have to remove this protective film before using. Siyempre nga naman guys kasi para gumana siya siguro. Kasi parang protective niya ng shield dyan para hindi lang magasgas. This is the front side. So we'll go. Ito naman yung side guys. And this is the itsura niya guys pag nasa loob o kaya sa may loob mismo ng helmet. There we go. As usual guys, meron siyang protective coating. Kailangan ding alisin bago gamitin. I don't know the reason behind, pero siguro para maging aktibo siguro yung mechanism niya. Kasi kung nakalagay yan guys, hindi siya siguro magpa-function na mabuti. So ito na yan guys. Well, okay, let's do it guys. And itetest ito maya maya kung talagang totoo nga bang itong welding helmet na ito mayroon siyang automatic darkening o kaya kusa siyang dumidilim kapag yung ikaw ay magwe-weld. Hindi na kailangan na parang bukas sara, taas baba yung mas para makita mo na yung welding. Okay, I'll be back for more of this one. Yung actual na gamit guys. I'll be back for more. Before ako magpaalam sa ating video, ating episode is I just wanna thank Shopee for sending me this beautiful product.
You know guys, maganda naman yung quality niya. I mean, pag halimbawa nagwe-weld ka talaga is automatic talaga siyang dumidilim. Kumbaga sa kanya, isa sa mga features ng helmet na ito, meron siyang auto darkening, so there's no need for you to taas mo yung mask mo, ibaba mo para makita yung weld. Maganda siya guys kasi habang nagwe-weld ka, nakikita mo nang mabuti yung weld mo, as in parang malinaw siya, unlike kung yung napakadilim na traditional na ginagamit guys, parang mahirap gamitin. Like this one guys, so ito yung parang mga traditional na welding mask o protector, wherein pag gagamitin mo siya is yung parang black na salamin lang na ginagamit niya. So ang tendency, hindi mo masyado makikita yung weld mo. Unlike this one guys, na napakaganda niya kasi once na nakakita siya liwanag ng welding rod, nag-spark na siya, kusa siyang dumidilim guys. Then kapag halimbawa natapos ka na nag-weld, babalik siya dating liwanag niya. So not bad for the price of 495 pati shipping free. Okay naman na siya guys. Actually mayroong mas mahal dito, yung mga tiga 800, but I didn't choose that kasi ang binudget ko lang sa talaga is yung 500 lang. So mag-fit lang siya sa budget ko. And beside, pare-parehas din naman ang function niya. Ang importante yung auto darkening niya is gumagana. Ang parang makikita niyo lang dito guys, syempre dito this one compared dun sa mga original kasi medyo makakapal lang talaga siya guys, at saka maganda yung pagka-fitting ng mga glass niya inside and out. Pero medyo naman yan guys, pwede mo nang patibayan yan, as in pwede mo siyang ilagay sa o kaya lagyan ng glue yung mga side na ito para hindi pasukin na ilagay. At the same time, kahit mahulog siya is hindi basta-basta maaalis. Kanina nga guys nahulog na alis pero later on ayusin natin yun guys, lagyan natin ng pandikit. So my Francis for EMWAN TV, this beautiful product 495. Bili na kayo guys, beautiful one. Mas mahal yung 800 pero parang parehas din sila ng function. Saka ito guys medyo sophisticated o silang konti, so kailangan iba yung ingat kasi hindi kagaya ng mga ibang old helmet na pang welding o mask is kahit na malalaglag siya, walang aparato na masisira sa loob niya. Ito guys kailangan natin mag-ingat kasi once na nabagsak siya, mayroong makakalog na parts para sa auto darkening niya is magiging useless na siya. So iingatan ko to and hindi ko siya pang raragid. Hanggang sa muli guys, my calls for EMWAN TV for this unboxing. Have a beautiful day. Nice product. I love this one. Bye bye.